Matagal bang ma-approve ang Maya account for students? At ano nga ba yung buong proseso para maging successfully verified yung account? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Napakadali lang magkaroon ng Maya wallet. Kasama na dyan yung sa mga estudyante. At gamit yung school ID, pwede nang mag-create ng account. So pag-usapan natin yung buong proseso at gaano nga ba kabilis ito ma-approve. Sa case namin, nung nag-sign up kami at nag-upgrade na rin para magkaroon ng savings account, na-upgrade na agad ito within 5 minutes. Ibig sabihin, itong text na na-receive namin, successful, congratulations on completing yung account. 6:02 nung natapos namin yung full registration, and then 6:05, so less than 5 minutes lang, nakuha na namin yung confirmation na created na yung My account or na-upgrade na ito na may kasama na rin savings account. So pag-usapan natin yung buong proseso very quick at ano nga ba yung mga requirements tungkol dito. Unang-una, pumunta muna sa Play Store or sa App Store at hanapin ang Maya. Katulad nito, i-install nyo lang at i-open. Para sa notifications, pamili lang kayo kung allow or don't allow. Sa akin, don't allow na lang and then agree and continue. Kompletuhin lahat ng information. Ito yung pangalan ng may-ari ng Maya wallet or ng estudyante. Kapag okay na, dapat merong cellphone number at password. Yung email address, although optional yung nakalagay dito, mas maganda na meron na din. Para nga naman sa mga features katulad ng sa loans at credits. And lastly, meron ditong eye icon. Ibig sabihin, pag tinap nyo yan, pwede nyo mabasa yung password na tinatype ninyo. Pwede nyo ma-double check kung tama ba yung spelling, kung tama ba na big letter or small letter siya. I-tap ang continue. And then, ito yung makukuha mo, wallet at savings account. Allow data used to improve offers, pwede nyong i-uncheck to or pwede rin i-check. Para saan ba to? Kung sakaling gusto nyo makareceive ng mga exclusive offers or promo via email, text, or call, pwede nyo itong i-check. I-tap ang continue. And then, for device location, while using the app na lang, this time, kailangan hintayin yung OTP na ipapadala sa cellphone number na in-enter nyo dito. So, kapag na-receive nyo na, i-type lang siya dito. May pagkakataon na automatically matatype na siya. Pero kung hindi, manually i-type itong code na to dito and then verify. This time, meron na tayong Maya wallet. Ang gagawin naman natin ay i-upgrade yung Maya from basic to upgraded para magkaroon na rin tayo ng savings or bank account. Kung sakaling gusto nyo gumamit ng referral code, pwede naman tong code na @lulumaya kung saan pwede na rin kayo makakuha ng rewards. Tap natin yung submit, and then kapag ganito yung nakita ninyo, pwede na mag-proceed, i-tap tong got it. This time, tap natin tong verify now. Andito yung mga IDs. Para magpakita yung sa school ID, i-tap itong show more ID. By the way, kung meron kayong national ID, pwede nyo rin naman gamitin iyon. Tap ko tong show more ID para sa school ID. And then enable camera, picturean lang yung ID, harap at likod, katulad nito. Kapag okay na, sa step 2, selfie na lang. So tap ng continue. Tingnan yung instructions sa bandang baba kung ano yung dapat gawin. Kung papalayuin ba kayo, or kailangan mas close up or mas malapit sa camera, or kailangan kumurap. Katulad nito, please blink your eye. And then, kapag natapos na yung selfie, makikita ninyo yung tell us about yourself. Ito na yung step 3, last step na to. Magpa-provide ng mga information na hinihingi nila katulad ng nature of work at complete name. Para sa nature of work, piliin nyo na lang yung students. At kapag yan yung pinili ninyo, ang source of income, allowance na lang, at mawawala na yung third question na name of company. Katulad nito. And then, kumpletihin yung full name, yung date of birth, place of birth, at yung current address na rin. Para sa ID, yung ID number pwedeng papopulate siya kung nabasa ng system. Pero kung hindi, i-enter nyo dito manually yung ID number ninyo, maging yung expiration date. Sa case ko, yung expiration date, ang nilagay na lang is yung last day nung the following year or nung school year. Halimbawa, kung ang school year ay 2025 to 2026, 2026 yung nakalagay dito. Kung the following years naman, halimbawa 2026 to 2027, ang ilalagay nyo dito is 12/31/2027. At ito nga pala ay based sa actual experience, wala naman nagkaroon ng problema nung ito yung ginamit namin date. Tap natin yung continue. At since for student account or for minor account, kailangan ng mga additional requirements. Katulad ng birth certificate, ID ng guardian or parent, at consent form. Tap nyo itong consent form para ma-download nyo siya kasi kailangan fill upan ito. Kailangan ng details about dun sa student or minor, pati yung sa parent or guardian, at ipirma sa bandang baba. Kapag na-picturean nyo na yung tatlo, pwede nang i-tap itong next. By the way, sa option na to, walang option ng upload sa ngayon. Hindi ko alam kung by the time na pinapanood nyo to, baka may option ng ganon, mas maganda sana kung meron. Pero kung wala, ang ginawa ko is pin-repair ko na lang yung soft copy o yung screenshot sa another phone at from there, doon ko na lang pinicturean. Kapag okay na lahat,
makikita nyo rito yung mga information na pin-provide nyo. Scroll down nyo lang kung tama lahat ng info. Kung sakaling may mali, i-tap lang tong edit. Kapag okay naman, sa pinakababa, scroll down lang and then tap yung submit. Makikita nyo rito, all good, submit ulit. And then, magko-confirm ng under review na account status. Aabutin ito ng 24 hours para ma-review nila. At sa case ko nga, nung chinek ko yung sa wallet, basic account siya, pero within 5 minutes, may na-receive na akong text from Maya mismo. Successful, congratulations sa pag-complete ng account. By the way, itong text na to ay from Maya talaga. Pero ngayon kasi nauuso yung sa scam na kaya din nilang gayahin yung mismong sender ng Maya. So, i-double check nyo na lang at wala dapat kayo i-click na link kapag pinadala via text. Katulad nito, walang link. That's why, confirmation lang yung kailangan natin. Walang kailangang additional action na pag-click ng link or pagbigay ng OTP. Binalikan ko yung Maya wallet ko, sinap ko tong profile, and then create username na. Ibig sabihin, upgraded na yung account natin na nakikita natin dito sa bandang taas. Kapag pumunta naman tayo sa wallet, ang next step ay yung sa verify email address. Katulad ng sabi ko kanina, mas maganda na meron at mas maganda na i-verify ito para nga naman magamit natin yung features katulad ng credit at funds kung saan pwede tayo mag-invest dito. Pag verify natin yan, may option kayo na i-send yung email verification pero pwede rin namang i-resend kung sakaling medyo matagal na bago kayo nagpa-verify. Ganito yung itsura ng email na ma-receive ninyo, magkakaroon ng error just in case na luma na pala yung verification link. Pero kapag okay naman, ganito dapat successful verification. Tandaan na pwede kayong mag-resend ng email verification para nga naman makuha ninyo yung updated o yung latest na link for verification. At nung chinek ko yung email address ko, from unverified, naging verified na siya. From here, pwede na ako mag-create ng username at ma-access yung iba't ibang mga features ng Maya. Pero bago ko gawin yan, i-tap nyo tong savings at makikita nyo meron na kayong bank account. Dati, hiwalay pa tong ginagawa. Hindi ko alam kung sa case niyo baka hiwalay. Pero based sa experience ko this time, automatically nagkaroon na ng savings account. Kung saan, andito na yung account number. And then, ito yung base rate, 3.5% na pwedeng i-boost para umabot ng 14% per year. May mga personal goals dito or may mga missions na pwede nyong gawin para makuha yung pinakamataas na interest rate o yung pwedeng kitain ng pera ninyo habang iniipon nyo siya dito sa Maya Bank. By the way, para sa wallet, ang account number nyo dito ay yung cellphone number na ginamit ko sa Maya. Para sa savings, pag sinap nyo tong green na box, makikita nyo yung account number dito. Ito na yung pinaka-bank account number ninyo sa Maya Bank or Maya Savings. At dahil nga bank account ito, pwede kayong mag-request ng bank certificate, bank statements, at pwede rin ma-check yung mga transfer limits dito sa Maya. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!